So yun guys, may bagong package si Master Ben. So, actually, silyado siya. Kanya talaga yan, sa akin lang nakapangalan. Hours later. So yan guys, excited na siya mapalitan yung bagong reel niya. Patingin nga ako ng excited dyan. Kasi black eh. Ay, jam. Doon sa tindahan. Tindahan? Yeah? Yes sir. Jam. Kasi jam? You know. Chili yun. Boxing po tayo ngayon. Abu Garcia Black Max. Bakit ganyan na rin pangalan yan? Ewan ko. Ano yan? Chinese, Japan? Galing China, Okay, yun pa. pero US brand ito. Chili yun. Chilio. Lahat ng Kala mo nga kay Lunlun eh. Ganda niya naman puro yan. Ayan. 2.5. Buti na payagan ako ng Mrs. Ito, wait. Ben. Ito. Yeah. Ito. Yan. Yan. Itusok mo. Sa ano, itusok sa puwet. Yan. Perfect. Mas madali. Color pa lang. Box Black na. within a box. Wow. Abu Garcia. Abu Garcia. For life. For life. Sana all for life. Yeah, boy. Adik. 何？お前はもう死んでいる。Anong nangyari? Another one. Bango. Another one.
Ano yan? Ano to? Bakit? Ah? Ayun o. Uy, silyado yung box. Utang. Hindi mo chinek yung box mo? Silyado yung box. Wala Pinagpawisan. Yan mo? Kinabahan. Imposible ito yung mga ano. Hello, kuha niya. Ito. Oh. Coconut milk, muscovado sugar. Ano? Tingnan mo yan, may nylon ka na, may kawin ka na. Parang hindi ako naniwala. Ano ba yan? Ay mo para gamitin. Ha? Scam ko. Aroy. 2.5 yun. Kaloko mo man, Ben. Bakit ganyan yung laman? Mapansin. Anong klase palang reel yun? Ito pala eh. Meron pala Hindi tuloy nga. kayo ah. Ganitong klase? Sabi pa naman niya excited. Sabi mo, it's a prank pala. Nagala. Mukha mo na yung bagong reel mo? Yeah. Kaya pala sabi ni Marlon ano, Maganda yung may pasingot-singot. Basta may pasingot-singot. cute. Tingnan mo. Ang cute. Tingnan mo. Ba't pinangaan na lang natin siya ba dito? Mas bukas. Ganda. Oo nga, inano silit up nyo lang yung cellphone. Kita nyo talaga yung reaction nyo. Iba na talaga reaction niya kasi kung nag-ano ka, kaya pala may pa-video. Siyempre, na-realize niya. Paano mo eh? Sabi ko, Wala. pagka-imposible. Magaling ko yung screen ng... May kasama pa yung ano. Warranty. Tama niya kasi. May warranty card pa. Pero, feeling mo rin una na scam ka. Hindi naman kasi... Hindi ah. Oo, nag-cross my mind. Pero kung walang tao dito, Siyempre, reklamo yan. tinapon mo na yan. Mas kubado. Ano ba lang? May nylon pa yan. Gago. Oh, may kawel pa. Expired pa. Kinabahan niya. Pinagpawisan. Maraming pawis niya. Puta. Ito na yun. Ano to? Tama na ba? Ano to? Tama. Ay, pagkasama yung video kanina, paano natin